If you are going to invest, you need to understand your risk appetite. In every investor, iba-iba po tayo ng style. Baka yung iba, gusto nila lalaki yung pera nila in a shorter span of time, pero yung iba, gusto nila secure yung pera. Depende. So that is why there are three risk appetites. Una, is kung conservative ka. Ikaw yung tipong tao na mas priority mo yung security over returns. Yung principal mo, gusto mo intact. Kung nag-invest ka ng 100,000 pesos, yung 100,000 pesos mo, babalik at babalik yan sa'yo. Yung interest niya, siguro mga 4%, 5%, 6%, okay ka na doon as long as yung capital mo secure. What if gusto mo maging aggressive? Yung habol mo naman, ang laki. Ang laki ng returns. Yung 100,000 mo, pwede maging 200,000 in a span of 3 to 6 months or even 1 month. Depende. But please understand that if you are an aggressive investor, yung capital mo ay pwedeng masunod. Kung nang-invest ka ng 100,000, baka yung 100,000 mo magiging 50,000 na lang. That's a 50% loss. Yung nga po natin na the bigger the risk, the bigger the reward. Sir, what if ayaw ko yung sobrang liit pero gusto ko yung capital ko nandyan pa rin? In the short term, bahala na bumababa yung value niya but in the long term, pwede rin akit ng value. At at the same time, gusto kong kumita ng pera ngayon. Pwede ba yon? Yes, pwede. Ang tawag po niyan, moderate. Ikaw yung tipong tao na ang yung hinahanap mo is capital gains and cash flow. Ano ba yung capital gains? Nag-invest ka ng pera, ibebenta mo na mas mataas. For example, kung bibili ka ng stock 5 pesos, eventually umakyat yung value niya to 15 pesos, benta mo may 10 pesos kang profit. Yun yung capital gain. Yung cash flow naman pwedeng interest, pwedeng dividendo. Kung nag-invest ka sa stock, you own the stock, maganda yung takbo ng kumpanya, meron siyang magandang malaking pera malaking ginansya. And since you are an investor of the company, meron kang dividendo na makukuha. Meron ka bang ginawa? Wala! Naging investor ka lang. Yung pera na ang nagtatrabaho sa'yo. Ang tanong, what is your risk appetite ba? Are you a conservative person? Are you an aggressive investor? Or are you a moderate investor?